BJT current and voltage analysis. Okay, so before we start, balikan muna natin yung lecture natin nung nakaraan, to which, in this example, meron tayong NPN na BJT. Okay, remember na si collector, siya yung pinakamalaki in terms of area, and si base, siya yung pinakamaliit. Emitter naman is moderate lang in terms of yung size. In terms of the dopants or yung mga charges or particles na meron sa kanya, emitter is heavily doped. Siya yung pinakamaraming dopants or impurities. Collector is moderately doped and si base ay lightly doped naman. So for this example, yung negative charges, siya si electrons. Okay. And yung positive naman, yun naman ay si holes natin. Now, balikan yung concept din, paano napapagana si BJT. Okay? Di ba yung goal natin ay meron tayong current galing kay emitter. As the name implies, emitter. Okay? Papunta siya kay collector, kasi collect ganyan. Okay? Then, remember na yung pinaka polarity ng sources na ginamit natin ay nakadepende din sa kung anong type ng material yung present. Pero concept-wise, no? Yung base emitter interface, dapat naka-forward bias siya. And yung base collector interface naman, dapat ay naka-reverse bias siya. So, negative to, positive to, negative to, positive to. Tama? Forward bias to. Reverse bias yun nasa may right side. Or si base collector. Forward kasi N-type connected sa negative. P-type connected kay positive. Then, ito naman ay reverse kasi baliktad. P-type connected kay negative and N-type connected kay positive naman. So, don't forget na meron tayong base current dito, no? Yan. Again, IE. Mati sa dalawa. Meron mapupunta kay base, but since manipis lang si base, most of the charges ay mapupunta kay collector. And, do remember na rin, no, na for an NPN, sulat na rin natin si PNP, kaya tinawag na BJT si BJT kasi yung B stands for bipolar. Dalawa yung charges na nagpo-flow sa kanya. Meron tayong majority and minority carriers. Majority yung marami. So, pag sa NPN, yan. Yun yung si electrons natin. Okay, minority naman yung holes. Meron, konti lang N. Okay. As for PNP, baligtad, majority carriers ay holes naman and minority yung electrons niya. Okay? Tandaan yung flow. IE, IB, IC. Di ba? Kaya nga yung equation na na-generate natin last time ay we have IE which is equal sa IB plus IC. But when it comes to circuit analysis naman, kunwari yun dito sa may right side no, pag generate tayo ng equations, given halimbawa tayo ng circuit, notice that yung direction ng current sa kanya, okay? Di ba, ito yung base terminal mo, ito yung collector, ito yung emitter. Again, yung direction ng current, ito siya, IB, ito yung IE, ito yung IC. Bakit parang baliktad? Di ba? Dito, IE, meron ka IB saka IC. Yung nasa right side naman, IC saka IB, yun yung magiging si IE. Di ba? Tama yun, baliktad. Kasi dito papasok yung dalawang types ng current flow. Sulit natin, two types of current flow. Okay? Yung una, okay, meron tayong tinatawag na actual flow, also known as the electron flow. Actual kasi yun talaga yung flow ng current or ang sinusunod sa kanya ay yung electrons. Yung nasa left side, this follows the electron flow kasi sinundan natin, remember no, pag NPN, ang majority carriers mga electrons, ito yung electrons, yung red na negative sign na nilagay natin, siya yung sinundan mo. Okay? Electron flow. So, electron flow yung ginamit natin dito sa left side. Whereas, dito sa nasa right side naman, ang ginamit natin ay si conventional flow, which is yung second type ng current flow. Minsan, tinatawag din siya as the whole flow. Pero hindi gano'ng appropriate yung term na yan kasi hindi naman laging holes yung nagpo-flow or hindi naman laging positive ay holes yung tawag.
basta ang sure natin, ito yung tama, electron flow. Okay? Pero sige, hole flow. Na kung saan, ang susundan mo naman will be yung movement or motion ng holes or ng positive charges. Okay, which is again, ito yung ginamit na nandito sa right side. Kasi pag sinabing conventional flow, halimbawa, meron tayong given na source, ito yun. Bakay muna natin to. Okay. Ang tracing mo kasi kapag conventional flow, ito. Okay, conventional flow. Okay. Ang tracing mo ay mula sa positive ng supply towards the negative. Okay? Positive towards the negative. That's why, di ba, tingnan nyo, yung direction ay clockwise siya. Kaya nga yung direction ni IB ay eto. Ayan. Ito yung IB na nilagay natin kanina. Okay. Whereas, kung gagamitin natin sa kanya ay electron flow naman, baligtad. Yung tracing natin will be from negative into positive. So, kung ito yung susundin mo, kita, no? Ayan. Baligtad. IB will be towards this direction, which is, kung si IC ganun din, baligtad siya. Okay. IE, ganun din. Baligtad. If, ang gagamitin mo ay yung si electron flow kung tawagin, di ba? So, makes sense. Kasi, tinan nyo dito. IE, IB, IC, IE, IB, IC. So, parehas na silang electron flow. Pero, pagdating sa circuit analysis kasi, most of the time, ang ginagamit ay conventional flow. Why? Kasi, nasa pangalan na rin eh. Conventional flow, convenient. Kasi yung kakalabasan ng mga values na makukuha mo ay positive. Okay? So, ito na lang. Remember, kaya natin siya diniscuss dito gamit ay electron flow kasi inanalyze natin kung paano gumagana si BJT. Pero pagdating sa circuit analysis, ang pinaka ginagamit naman natin or gagamitin natin will be si conventional flow, which is yan. Ito yung pinaka direction ng current na susundin natin. Okay? Tanda na. Actual flow and si conventional flow. Okay. So, ayun. Sana hindi kayo malito dun sa kung pinagkaiba ng dalawa. Baliktad lang siya. Okay? Lagyan na lang din natin. For conventional flow, the tracing is from positive to negative. Pag electron flow naman ay from negative into positive. Okay, so for circuit analysis, bago tayo tumuloy, okay, himayin muna natin ang polarities na ginagamit sa isang NPN na BJT. Okay, polarity, I mean, meron tayong base dito, hindi ba? Collector to, emitter. Tatlo kasi yung path ng current na pwedeng nadaanan. Una, ay yung base to emitter na interface. Meron tayong current key collector emitter. Pero meron din tayong base collector interface. Okay? So, kumbaga dito, tatlo. Ito yung base emitter. Ito yung base collector. And meron tayong emitter to collector. Okay? So, tatlo. Now, okay. Yung sign na ginagamit natin, pag NPN, remember, ang susundin natin ngayon ay yung conventional flow. Okay? Positive si base, negative si emitter. And ang tawag dito sa voltage across kay base and emitter, that is known as si VBE. And VBE, by default, pag sa circuit analysis, ang ginagamit na value sa kanya ay 0.7 volts. Okay? 0.7 for circuit analysis lang. But in reality, hindi naman talaga 0.7 yan. Iba-iba. Okay, minsan umaabot pa yan to around 0.9 volts. Depende rin kasi sa current or sa supply na ginagamit mo sa kanya. But for simplicity, sa circuits, 0.7 yung gamit dito. Okay? Next. Collector to emitter. Collector yung positive, emitter yung negative. Now, mostly nalilito dito kay base collector. Sino yung positive? Si collector nga ba or si base? The answer? Eto. Okay? So, sobrang halaga na tandaan mo kung paano siya gumagana or intindihin kung paano siya gumagana kasi dito mo makuha yung sign eh.
kung ano yung gagamitin mo pagdating dito kay BJT natin. Oops, teka. Nalimutan tayo. Ayan, yung arrowhead to indicate na siya ay NPN. Yan. Again, going back, no? So, dito, ang positive natin ay si collector and base is negative. Huh? Saan nanggaling yun? Dito. Again, dito. Tignan nyo, ha? Base emitter interface. Base emitter, edi ito yun. Silang dalawa. Si base, positive, kita. Yan. Emitter ay negative. Ito yun. Base positive, emitter negative. Yan. Base positive, emitter negative. Okay? Now, si collector emitter naman, ito yung collector to, emitter. So, collector, positive, kita. Yan. Collector positive, emitter negative. So, ito yun. Collector positive, emitter negative. So, gets? Meaning, ito yung gagamitin mo para malaman yung polarity ni base collector. Si collector ay positive, base naman ay negative. Okay, sulat natin. Again, collector ay positive, base ay negative. Di ba? So, very useful. Ito. Yung diagram na ginamit natin para malaman kung paano siya gumagana, hindi lang pala yun ang purpose niya, pati pala sa paglalagay ng signs ito. Kasi, dito kay BJT mismo, okay, sa BJT lang, pwede tayong makapag-generate ng loop na sa kanya. Either clockwise yung loop or counterclockwise pwede rin, to which, halimbawa, so gagamit tayo ng KVL sa kanya. Okay, so yung loop natin, so VCB, negative, so yun, pasok sa positive, labas sa negative, so negative VCB, minus VBE plus VEC or VC is equal to 0. Okay? Ito. Negative, labas sa negative, positive naman. So, yan. Diyan mismo sa BJT makapag-generate na equation. Okay? So, para mas malinaw din, let us have a sample na problem na lang sa kanya. Now, for the sample problem, ito yung given. So, meron tayong sources na 5 volts and 10. Then, 2 resistances, 10 kilo ohms, and isang 100 ohms. Okay. Yan. Okay. Then, hinahanap si IB, IC, IE, VBE, VCE, VCB, VB, VC, and si V. So, yun. Medyo marami-rami hinahanap sa kanya. Now, tip. Para mas madali mag-i-analysis nyo, first step for any problem ay bigyan mo muna ito ng label. Okay? Lagyan mo ng label yung mga components. Kasi once may label siya, nagiging mas malinaw ang lahat, di ba? Saka mahirap mag-operate kapag walang label kasi nakalito eh. Hindi mo alam kung ano mayroon. So yan, first step, lagyan mo ng label muna ito. Okay? Going back to sa sample kanina, no? Di ba? Alala. Yung base emitter interface na source, that is VBB. Okay. Ito si VCC. So, dito, ganun din. Ito yung VCC, yung naka-collector emitter. Ito yung VBB. So, ma-apply natin or i-apply natin dito sa may sample problem. Again, ito si VCC. 10 volts. And meron tayong VBB, which is si 5 volts. Nga pala ha, iba yung VCC sa VC, iba yung VBB sa VB. Pag sinabi kasi yung VBB, or yung double letter, no? This indicates na siya ay source. VB means voltage kay base. Paano siya kinukuha? Okay, so, maya-maya, no? Okay? Then, we have RB, to. Then, ito naman si RC. Okay, following the conventional current, yung pinaka-directions na expect natin ay, ito siya, meron tayong current dito na si IB. As in series si VBB kay IB. Ito siya, so IB, okay. Then, ito naman si IC. Since series siya doon sa VCC, o pwede mong i-trace na yan hanggang mula kay VCC yung IC. Then, palabas, kay emitter, ito naman si IE. Okay? Then, terminals. Ito yung VB, ito yung base mo. So, base. Ito si collector. Ito si emitter. So, tama yung labels natin sa components and dun sa current. Okay? So, yan. Then, makapag-form tayo ng dalawang loop sa kanya. So, tanda na, ang gagamitin natin ay conventional flow. So,
clockwise na loop na, or sa source, from positive to negative yung gagamitin natin sa kanya. So, yan, clockwise na loop. Tawagin ko ito as our loop number 1. And ito, ganun din from positive into negative. So, ito naman si loop number 2 natin. Okay? So, loop 1 and loop number 2. Then, pwede natin magamit si KVL na. So, start tayo with loop number 1. Okay? So, KVL. Now, remember, KVL, by definition, hindi ba, this is sources, or sum of sources, equal lang siya sa sum of IR drops, or sum of drops. Or, another version ng KVL ay sum of sources, lipat mo lang si IR drops sa kabila. So, minus sum of drops, equal lang sa 0. So, depende sa preference nyo kung anong version yung gagamitin nyo sa dalawa. So, gamitin natin tong second version ni KVL para diretso na, no? Okay? So, tracing, start tayo sa source na lang. So, pasok sa negative, o clockwise, no? Pasok sa negative, labas sa positive. So, positive VBB. Then, minus drop. Ito. Then, minus drop ulit na si VBE. Then, ito, walang resistor, walang resistance. Tapos na. So, we have 3 components. Again, sa loop number 1, we have VBB, positive, minus drop kay RB, which is si IBRB, minus VBE, and equal to 0. Okay. So, for VBB, may value tayo dito, which is 5 volts. Wala pa tayong IB. Okay, wala rin tayong RB na 10 kilo ohms. Sorry, meron tayong RB na 10 kilo ohms and VB na 0.7 volts, which is equal to 0. Okay, so makuha natin si IB na. Compute sa value. Ang makuha kay IB ay 430 microamperes. And, okay. So, for the BJT, supposedly makuha mo na rin si IC kasi most of the time, dapat given na si beta sa kanya. So, for this instance, say yung beta na lang, beta DC ng BJT na to, no? Say equal na lang siya sa 150. Yan. Okay? And take note, hindi to constant. Okay? Binibigay siya. The most common value is 50. Pero for this example, say 150 yung beta DC ng BJT na meron tayo. Okay? So, once na may IB ka na, since given ka ng beta, makuha mo si IC. Kasi, remember na, di ba, beta DC, equal lang siya sa IC over IB. So, therefore, IC is equal lang sa IB multiplied by beta DC. And, yan, meron tayong makuha na IC, which is 64.5 milliamperes. Okay, so, dalawa na. Good. IB-IC. So, yun. Since may IB-IC ka, makuha mo na rin si IE. Kasi, hindi ba IE equal lang siya sa IC plus IB. So, add mo lang yung dalawa. We'll get 64.9 milliamperes. Okay? So, yun. Kompleto na. Now, si VBE, okay na to. Meron na rin tayo, which is 0.7. Now, kailangan natin si VCE naman. So, for VCE, ito siya, no? Ayan. So, nakay loop number 2 natin siya makuha. So, mag-KVL lang din tayo kay loop number 2. For loop number 2, start tayo kay source, VCC. Okay. Minus ICRC. VCE. Then, wala na. Wala nang drop dito. Okay. So, ulit natin yung equation sa kanya. So, VCC minus ICRC minus VCE is equal to 0. Okay, so VCC ko is 10. IC ko ay, nakuha natin kanina, 64.5 milliamperes. And then yung RC ay 100 ohms. Then we'll get yung si VCE kasi siya lang yung tanging wala dito, no? So, for VCE,
Compute natin, hanapin yung value. Ang makuha ay 3.55 volts. Okay, so meron na tayong VCE. Okay? Now, next is si VCB naman.